After living here for 16 months, finally, house tour na! So, tara na sa labas. Ang reason kung bakit dito ako sa loob nag-intro dahil malamig at as much as possible ayoko mag-jacket. Simulan natin dito sa labas. Tada! Ito ang itsura ng aming house. So, para sa kaalaman ng lahat, itong bahay na to, kami mismo yung nag-design. Pinili namin yung kulay na dark blue at saka puti para malinis lang tignan. Ang ganda din ng kanyang detail, parang class na class ang dating, pati ang pintuan na yan, kami din yung namili. Bali, meron kasi silang parang pinakita sa amin na catalog kung saan kami yung pipili doon ng itsura ng pintuan, ng bintana, ilaw, lahat. Hindi namin in-expect na magiging ganon ka-stressful, pero eto, super nagustuhan namin yung outcome. Ito yung mailbox, so dito namin nare-receive yung mga sulat-sulat. Sa ngayon, ayan ang laman. Mag-doorbell tayo kasi mamaya may ipapakita ko sa inyo. Okay, so proceed na tayo sa garden ni Papa. Ito ang kanyang mini garden. Gusto ko yung may ganitong effect. Hindi siya kapantay ng dito sa baba. May sarili siyang space kumbaga. Ito yung momiji namin, nalanta na. Pero naging red yan nung nakaraan. Sobrang ganda. And eto, lahat DIY yan ni Papa. Yan. Tapos itong mga kahoy-kahoy dyan na pang divide-divide. Yan din. Tapos nakikita nyo ba? Ayan, merong Christmas lights. Ito si Papa din yung gumawa nito. Sabi ni Papa, para daw siyang hindi star. Para siyang starfish. Siguro sa ngayon, mahirap pang i-appreciate to kasi autumn na eh. Nalanta na sila. Dito naman sa kabilang side, ito, mini garden pa din ito. Ayan, may bamboo-bamboo. Bamboo ba yan? Yan, mahilig kasi si Papa magtanim. Tapos may ganyan, DIY niya din yan. Tapos sinusunog niya yan para may effect. Pati yung bahay ni Tiki Tiki, ayan, siya din lang lahat may gawa. Siya din nagsunog. Hello, Tiki Tiki. Ito yung likod bahay namin. Meron pa ditong gripo para mabilis maghugas at magdilig. Ayan. So, punta tayo. Ito, mga tools yan ni Papa. Bisikleta ko. Tas ito, may lalagyan sa Papa. Dito niya nilalagay yung ibang mga tools niya. Actually, wala masyadong space. Ala, di ko alam na may tanim pa pala dito. So, ayan. Actually, hindi ko alam na meron pang space dito. Sobrang liit lang ng space. Sinadya talaga namin na ganito lang kasi hindi naman pinupuntahan masyado yung mga likod bahay. Gusto namin na mas malaki yung space para sa parking tapos sa mini garden. Yan ang bintana sa sala at ito kung saan kami minsan nag-chill. Itong upuan at saka table, binili nila yan. Ayan, ito rin DIY ni Papa. Ang galing niya talaga mag-DIY. Ang nasa loob nito, yung mga gulong na pang winter, yung pang snow. Yan, buksan natin to. Yan, mga gamit din Papa sa paglinis ng sasakyan. Tapos ito, may basurahan. Ito yung itsura sa parking. Ganyan naman ang itsura kapag walang nakapark na sasakyan. Maluwag yung parking namin. Pwedeng mag-barbecue dyan. Meron kaming automatic na ilaw kapag dumidilim na. Tapos, actually, meron din dito sa taas. Tara, dun naman tayo sa loob. So, dito na tayo sa loob. Usually, yung mga bahay talaga dito sa Japan, medyo may space para sa paghubad ng sapatos, ng tsinelas, kasi dito, hindi talaga pinapasok yung mga maduduming sapatos. So, iba yung slippers pang loob, iba yung slippers pang labas. Ito, lalagyan namin to ng shoes. But of course, before that, ayan, gustong-gusto ko tong full-length na mirror. Ang taas pa nga niya, sobra first time namin magkaroon ng ganito kalaking salamin sa loob ng bahay, and dito ako usually nag-OOTD pictures, tapos yung chine-check ko yung sarili ko, tapos gusto ko kasi yung nakikita talaga yung pati shoes, and may paniniwala kasi dito sa Japan, sabi ni Papa, na hindi daw maganda na, halimbawa, dito ka sa taas, sa loob, itong space na to. So, ito yung sinasabi ko. Diba nakikita nyo, parang, ito, taas siya. So, parang, it means, dito sa taas, dapat yung tsinelas mo pambahay na hanggang dito lang yung madudumi. So, sabi ni Papa, hindi daw pwede na yung sapatos isusuot mo dito sa taas and then saka kalalabas kasi parang malas daw yun. Eh, dati sa bahay namin, yung OOTD ko, saktong-saktong dapat sa taas kasi yung salamin nasa taas. Pero eto, perfect. Andito siya sa space na parang
maduming floor space. Kaya, ayan, dito ako nakakapag-OOTD. So, buksan na natin. Ang haba ng sinabi tungkol sa OOTD. Buksan na natin to. Ayan, maloloka kayo sa dami ng sapatos namin. Actually, karamihan dito sa akin. Susunod kay Papa. And then si Mama, konting-konti lang. Super organized. And kahit sapatos siya, guys, ang bango niya. Kasi si Mama gumagamit siya ng ganito. Pampatanggal ng mga, yung humidity, yung parang tubig-tubig sa hangin. Tapos, mabango na din siya. Dito naman, guys, sa kabila, ito, talagang pinagawan namin to ng open space para si Papa na yung mag-DIY. Like what I've told you guys, kami lahat ng nag-design nito. So, meron din silang parang plano, parang budget para sa mga bagay-bagay dito sa loob, yung mga sizes and everything. So, pati na lang yung halimbawa, extra cabinet or extra, kahit hindi cabinet, kahit yung parang mapagpapatungan lang, may bayad. So, kapag gagawa pa kami ng extra, magbabayad pa kami. Si Papa magaling naman siya mag-DIY. So, naisip namin na si Papa na lang na, ayan, nasisilip nyo na. Yan, ang kanyang tools. Yung taong mahilig mag-DIY, marami talagang mga gamit. Ito naman, sa mga minsang panahon lang na nagsusnow, kailangan din talaga kahit isa may ganyan. Kasi pag nagsusnow naman ng bongga, nagkakaubusan. And ito, gusto ko tong cute na bintana namin na parang may level din sa salamin namin ang taas. And ito, ang foil, diba? Yung kikay-kikay na foil or cover ng parang gulong sa sasakyan ko. Again, tools ni Papa. Ito pang linis. And ito, DIY niya din yan. Lalagyan pa rin ng shoes, boots, slippers. Actually, halo-halo na. Ito sa baba, merong, ito yung rain boots. Tapos mga, ayan, balde-balde. Ito yung dating nilalagyan namin ng yung gas para sa heater. Pero ngayon kasi, yung ginagamit namin, yung heater, aircon, na iisa na siya. Kasi, na-realize namin mula nung bumili kami ng bago, kasi yung paglipat namin dito, ginawa na namin bago lahat ng gamit. And sobrang mababa pa din yung kuryente namin. Kasi siguro, iba kapag bago yung mga gamit, hindi siya parang makain sa kuryente. So, ayan, nakita niyo na ang mga DIY ni Papa. Talagang magaling si Papa mag-DIY. Actually, itong pinagpapatungan ko ngayon, DIY din ni Papa. Ayan, andyan kayo kanina, guys. DIY to ni Papa mula sa dating bahay namin pa to. Na ito, dinagdagdagdagan niya lang. Ito, bago-bago to eh. Sabitan ng susi namin. Ito yung kina Mama. Ayan. Tapos, ito kasi, yung mini altar namin. Of course, dapat laging may space para kay God. Ang plano ko talaga, yung mga ganitong papel-papel, ididikit-dikit ko pa dito. Pero sa ngayon kasi, hindi pa enough, kaya dyan na muna sila. Ito yung mga rosaries na yung mga iba binigay sa amin. Mga candles, ayan. Tapos ito laging may tubig. Pinapalitan niya ni Mama every morning. Ito, pabango. Kapag ka may taong pumapasok, nag-shush. Ayan, lalabas yung amoy. Dito naman sa loob, ito, parang alak to eh. Before pa ang lahat, wala pang bahay, so lupa pa lang siya. Kahit Catholic kami, sinunod din namin yung parang gawain din sa Japan na parang meron din silang padasal para mawala yung mga bad spirits, yung mga malas-malas. Tapos itong alak, isa ito sa binigay sa amin. Kaya, ayan, walang uminom, hindi binubuksan, dyan lang siya, forever na yan dyan. Bakit nga ba andito ang off-lotion? Ang gilid naman natin. Ayan yung picture namin. Ayan, binigay ko to kay Mama mga 2 years ago pa ata na Mother's Day. Then, of course, merong mga Bible. Ito naman yung parang daily gospel, tapos may reflection, ganyan, pang 2014. Nakakabili lang ako ng ganyan kapag umuwi ako sa Pilipinas. At ito, pasalubong to sa amin ng pinsan ko nung nakatira pa siya sa Dubai. And ayan, mga pang spray sa sapatos, pang spray sa paa. Ito kapag ka may nare-receive akong flower kay Sam, ito yung hinahalo ko sa tubig para mas tumagal yung buhay ng bulaklak. At ito yung mga switch na mga ilaw namin. Ito ata yung para sa labas. So, bale, yun, nakwento ko sa inyo kanina, 'di ba? Sa may parking, merong ilaw doon. So, kaya may ilaw, kaya pinalagyan namin ng ganyan. Kasi dito sa Japan, parang pang-iwas daw yun sa mga magnanakaw, ganyan. Kasi nga naman, syempre, kapag ka dumaan sila, magugulat sila kapag ka nag-on yung ilaw, 'di ba? So, yung mga ilaw na yan, alam na nila automatically pag madilim na ganyan, saka lang sila iilaw. Pag ganito maliwanag, hindi. Tapos, dito naman, sa labas, meron ding ilaw dyan
dyan kanina. Kasi, like ngayon, winter, ang aga-agang dumilim. So, minsan kapag ka andyan ka, medyo hassle kapag ka madilim, maghahanap ka ng key, ganyan. So, kapag ka may ilaw, mas madali. May hagdan pa naman kami dyan. So, ayun. Meron pa kaming isa pang automatic na ilaw. Ayan. So, kapag ka ino-on namin yan, pwede siyang ano lang, yung naka-steel lang, kumbaga mag-on lang siya ng matagal, or pwede rin pang automatic. Kaya namin pinalagyan ng mga ganyan. Kasi si Papa, pag nagsi-CR, pag madaling araw, hindi nag-on ng ilaw. Eh, delikado yun, diba? Siguro tinatamad siya. Pero, dahil delikado, kaya pinalagyan ko ng ganyang automatic na ilaw. Kahit sa ayaw niya at sa gusto, mag-on yan. Let's proceed. Ito naman, guys, yung CR sa first floor. Tada! Ayan, simple lang naman. Tapos, ito yung hagdan namin. So, dito, gusto namin dito kasi maraming storage. Storage to, storage to. Tapos, pati ito. Ayan, diba? Wala nga masyadong laman yung iba kasi ang dami na. Pero, meron pa rin talagang nakapatong na tissue kasi sa amin, ewan ko ba, hindi kami nauubusan ng tissue. And again, masterpiece na naman ni Papa. Ito, DIY niya din to. Tapos, ito, ayan, panlalagyan ng panty liner. Diba? Ang cute. Katabi ng CR namin, ito guys, yung hagdan papunta sa second floor. Pero dito muna tayo sa baba. Tara na sa aming living room. Ayan. So, dito kami kumakain. Medyo makalat. Tapos, chair/sabitan din ng mga jacket. Ulam ko yan mamaya. Tapos, dito sa gilid, ang daming pagkapagkain. Tapos, ayan, mayroong aquarium. Meron kaming mga fish dito, mga alaga namin. Ito yung sinasabi namin, heater/aircon namin. Yan na yung gamit namin, summer man or winter. Aming Christmas tree at syempre may mga tanim pa rin si Papa at may mga regalo na. Konting regalo sa ilalim ng Christmas tree. At ayan, ang mga pictures ko ng graduation. Tas eto, baby pictures. Ayan, mga awards ko yan nung nag-aaral pa ako. Siguro yung pinaka-special dyan para sa akin, etong dalawa. Kasi yung school namin, hindi naman talaga sila, noon na, ewan ko ngayon, hindi naman sila gumagawa talaga ng sariling medal. Laging yung nabibili lang. Yung mga ganyan-ganyan. Pero sa dalawang medals na yon, original ng school namin yun. Yung isa ata parang third honor ata ako nun. Tapos yung isa parang ako yung napili sa buong batch na parang role model na estudyante. Parang gano'n. Nakalimutan ko yung word. Pero parang gano'n yung award. Diba? Role model. High school graduation, ano na yan. Tapos ito, proud ako dito kasi nanalo ako ditong Best Actress sa Ibong Adarna. Baby pictures, Diyos ko. Ayan, baby boy. Mini table din yan ni Papa. Mga ibang mga gamit-gamit niyan, huwag na nating pakialaman. Ang TV namin. Si Papa lang usually yung tumatambay dito sa living room. Tapos ito guys, sofa bed to eh. Ayan. Ayan, diba? So, kapag ka may bisita kami, pwede rin siya matulog dito kung feel niyang matulog sa living room or kaya kami din kapag halimbawa, habang nanonood ng TV, antukin kami, pwede na kami matulog dito. At guys, diba kanina nag-doorbell tayo? So, ayan. Makikita natin yung video. Ayan. Ayan, i-adjust natin yung ilaw para makita. Yan tayo. May camera pang bit-bit. With this, pwede mong makausap kung sino man yung nasa labas at pwede mo rin makita kung ano yung nangyayari sa labas. Ayan. So, let's proceed sa unang kwarto dito sa baba. Ang unang sasalubong, itong massage chair. Ito yung tambayan namin pagka sumasakit yung katawan. Super liit lang nitong kwartong to. Kasi ito yung kwarto para sa pagtanda nila mama. Yung tipong hindi na nila kayang umakyat ng hagdan. So, ito yung magiging kwarto nila. Kaya, kung napapansin ninyo, medyo maliit lang yung living room namin. Tarang may linya pa pala ganito. Ayan, dito tayo. Upo tayo para mas malinis yung space. Ayan. So, kung napapansin ninyo, maliit lang yung living room namin. Kasi, dahil nga sa extra room na ito, parang nagsisiksik-siksikan. Pero talagang pinush talaga namin na magkaroon ng kwarto dito. Kasi, diba, pareho na silang seniors. Hindi natin alam kung kailan na nilang hindi kayanin ng tuhod nila na umakyat, bumaba ng hagdan. So, at least yung kampante kami na kahit anong mangyari, prepared kami. So, ngayon, sa taas pa sila natutulog
natutulog. Kaya parang ano lang to, extra room. Ito yung kung saan sila nagbibihis. Andito yung mga damit nila. So, parang extension lang to ng kwarto nila. Ako naman, yung ginagawa ko dito ako nagpapatuyo ng aking hair. Yun lang naman. Kasi yung plancha-plancha sa kwarto ko na eh. Meron kaming mga kung anong-anong mga bagay dito. Ito, si mama gumagamit nito. Syempre, kailangan mabango din yung room, pero paubos na. Meron pa rin mga spray sa hair yan. Mga hair care. Tapos, ito, mga skin conditioner, lotions yan ni Papa for sensitive skin. Tapos, ito, binigay ko to kay mama, yung skin white. Sabi ko, try niya kung effective. Ito naman, parang pang-pahid-pahid kapag sumasakit yung mga kasu-kasuan. Ayan, syempre, Hokarong, dahil malamig na. Ito yung kapag hawak-hawak niya siya, guys, mainit yan, magwa-warm yan. Pag lalabas ka, mas okay na may dala kang ganito para makatulong kahit papano. And ito, mga pocket tissues. Tissue is life din dito sa bahay na ito. And ito, hindi na namin to ginagamit. Ito yung dating ginagamit ni mama na vacuum, kasi ito yung ginagamit niya ngayon, yung Dyson. Mas magaan kasi, tapos mas madaling dalhin. Ito, guys, yung ang gulo tignan, pero ito yung towels namin. Yan, dito namin nilalagay. DIY din yan ni Papa. Ayan, kinustomize. Yung mga jacket nila, bathrobe. Tapos ito yung mga damit nila. Kasi nga, dito yung mga damit nila, mama. Ayan, konting silip. Ayan, wag na nating usisain pa dahil damit nila yan. Salamin na to, sobrang tagal na nito sa amin. Hindi pa ito bago nung binili namin. Mula lang to sa second-hand store. Pero, ayan, bawat bahay na tinirahan namin dito sa Japan, kasama na namin yan. Ayan, dito, mga kung ano-anong mga ano ko sa buhok. Tapos, ayan, mga random stuff lang. Ito, DIY lang din to ni Papa. Ayan, nilagay niya dyan. And then, dito. Ito yung mga pang, ano ba, hindi mabuksan. Ito yung mga, ayan, ginagamit ni Papa, yung mga gunting-gunting niya na talagang para sa hair. Napanood nyo ba, guys, sa vlog ko, naggupit ako ng sarili kong buhok. Si Papa din kasi, ever since, siya din ang nagugupit ng hair niya. Kasi super kulot-kulot yung hair ni Papa, parang kinky. So, parang inisip niya, wala ring difference kung magpagupit man siya sa barbershop or siya na lang din. Kasi since kulot, parang hindi mo makikitang difference. Parang hindi niya magawa ng style, ng iba't ibang style yung buhok niya noon pa, kahit nung bata pa siya, kasi nga kulot-kulot. Yung chair na to, may secret din yan. Ayan. May lalagyan siya. Ito yung mga plastic namin, pang basurahan. Ito pa din yung lalagyan ng damit na mama. Open natin. Ayan, ang dami. Ito yung mga blanket namin pang summer. Tapos, ito yung mga damit nila. So, isara na natin ang pinto. At dito naman tayo sa shower room. Malaki yung space namin dito. Ito yung kung saan ako nagbibihis, naglo-lotion, ganon. One thing I super love about this, itong salamin. Kasi, guys, ayan, nagaganyan siya. Para kapag nag-aayos ako ng hair, ayan, sobrang ganda. Parang sa isang place ka lang pero makikita mo na bawat anggulo. Pero ang mas love ko tungkol dito ay, ayan, storage pa din siya. Dito din. Kay Papa to. Lahat. And dito, syempre, ay dito pala. Akin yan. Yan, face mask. Dito ko nilalagay yung face mask kasi dito naman talaga ako nag-face mask after kong maligo, face mask na agad. Kasi sabi nila, yung pakaahon mo sa tubig, yung kapag nagda-dry ka na ng katawan mo, yun yung pinaka nakaka-dry na time daw. So, dapat bago ka magpunas-punas ng towel, ako ang ginagawa ko, nagsispray muna ako ng toner. Ang ginagamit ko kasi mura lang naman siyang toner. Kaya ayan, spray muna. Tapos, after kong mag-lotion, diretso na itong face mask. Toothbrush ko, andyan din. Meron din kaming saksakan dito para kung halimbawa gusto ko magpatuyo ng buhok dito o magplansya ng hair, pwede rin dito. And, ayan, ito yung sink, ang linis, super puti. Tapos yung, ayan nga, gusto ko rin dito ay, ano din, nahihila din siya. Di ba ang cool? Ang sarap maglinis kapag ganito. Tapos dito, syempre storage pa rin. Ayan, mga cotton namin. Ito yung cotton pang Japan. Ito yung cotton pang Pinas. Ito yung ginagamit ko talaga. Yung pinakamalaki, as in yung ganyang kalaki, yun talaga yung binili ko. Hanggang ngayon hindi ko pa ubus.
Dito, ayan, mouthwash. Tapos yung extra pang scrub ng katawan. Ito, alam nyo ba guys, pinili ko to noon sa Donkey. Marami yung napapansin kong gumawa ng review nito, pero hindi ko siya gusto guys. Nakalimutan ko lang laging itapon. And then dito, storage pa din. Ayan, mga extra mga gamit naman. Halimbawa, yung detergents, tapos yung mga deodorants, si mama gumagamit nito. Tapos, ito body wash. Ito, naku, feminine wipes. Importante yan. Tapos, meron pa ako dito ang Kojisan. Ayun, bigay to ni Sis Mary. Salamat, Mary! Tapos, ayun, meron pa akong alcohol doon, cream silk. Yun, mga sabon-sabon. Ayan. Dito rin, guys, andito ang aming washing machine. Ayan. Tapos, ito yung mga ginagamit namin sa paglalaba. Ang washing machine namin na to, binili namin to sa bahay before ito. Bago lang din yan. So, dati, nag-start talaga kami, guys, sa yung mga gamit namin, puro second hand. As in, pati ref, pati yung mga sofa namin, lahat second hand talaga. Pero ngayon, unti-unti na kaming nakaahon. So, bago tayo mag-iyakan, dito na tayo sa loob ng banyo. Tcharan! Ayan, ang aming banyo. Napakasimple lang. Blue, pink. Ito yung bahay na tatlo lang naman kami. May tatlong iba't ibang shampoo yun. May Lux. Ito, ano ba to? Iba yan eh, yung sa Kainsum yan eh. Ito, Lux din. Pareho nun. Tapos, ito naman, Lux, pero iba. Ganda to. Ito yung gamit ko ngayon. Bago to eh. Yan, para sa damaged hair. Eto, space ko yan. Ayan yung mga Sunsilk, Cream Silk. Tapos, ayan yung Kojisan. Yun yung sabon ko sa katawan. Baliktad, karamihan yung mga gumagamit ng Kojisan sa mukha. Ako sa katawan. Feminine wash. Tapos, ito yung ginagamit kong pang exfoliate ng aking mukha. At ito yung sinasabi ko na ini-spray ko sa katawan ko at sa mukha ko na toner. Nilalagay ko lang sila sa spray bottle na ganyan. Pasensya na, ang dumi-dumi ng ng salamin. Puro ayan yung mga wisik-wisik ng mga tubig, ng shampoo, ng sabon. Tapos ayan, may upuan kami dyan. May maliit din na bintana. Mga panglinis, syempre, ayan, yung mga body scrub namin. Ito yung ginagamit kong lotion. So, dito ako naglo-lotion sa loob. Kasi ngayon, super lamig na kasi. Yung parang, ayoko nang lumabas kasi dito medyo malamig, diba? Hindi pareho dun na warm. Ay, oo nga pala, guys. Meron kaming ganito. So, bale ito, nakikita yung maraming mga pindot-pindutan. Ito, pagka pinindot namin to, magwa-warm sa loob. So, ito yung parang heater ng banyo. Taray, diba? First time lang din namin magkaroon ng ganyan. Sa mga dati namin tinitirahan, walang ganun. Ito naman, yung pang dry. So, sabi nga nila, kapag halimbawa daw masyadong maulan, sunod-sunod yung ulan, pwedeng isampay yung mga nilabhan dito sa taas. Kaya may ganyan. Maglalabas ng medyo mainit na hangin. Tapos, yun, matutuyo na yung mga damit mo. Tapos, eto naman, kapag halimbawa, summer, maliligo ka, tapos naiinitan ka. Kasi usually yung mga Japanese, naliligo sila, mainit na tubig ang gamit nila. Kaya kung gusto mo ng konting hangin, ayan, eto. Tapos ito pan-dry din ata siya. Tapos ito, pag-set to ng timer. Kasi syempre, kapag in-on mo sila, hindi naman pwede ng mga 10 minutes lang. Tapos na, hindi pa naman maayos yung pagkakatuyo sa loob. So, usually, ayan, 0.5 is 30 minutes. 1, ayan, 2, 3, mga hours yan. So, yun lang. Gustong-gusto namin yung ganito na merong heater sa loob. Kasi ako lamigin talaga ako. Yan, tapos na tayo dito. Yan na! Na-excite na ako. Paakyat na tayo sa second floor kung saan andun yung kwarto ni na mama, papa, at kwarto ko. At yung pinakamaliit na kwarto dito sa bahay. Akala nyo yung kwarto ni na mama, yun yung pinakamaliit. Meron pang mas maliit. Tapos pupunta rin tayo sa balcony, sa CR, sa second floor. So, tama ng daldal. Let's go!